daw. Sabi niya ganun. Hey boy. Hello. Car wash na naman. Panggasin na naman ang biyahe niyan. Bugbog sa biyahe. Wawang kotse. Ha? Okay pa yan. Going to Pangasinan. Saan punta? Pangasinan. Laksan mo eh. We're going to Pangasinan. Yes, Yes. course. Sa ko na? Ano? Ngayon ko na. Hindi ko magdala ng sapatos mo? Magdala ka.
magluto, magwalis, maglaba. Yun lang po, Papa Dino. Galing kay Margie Alvarez. In 600 meters, you will arrive at your destination. Head west. Magdadasal at magpapasalamat sa Panginoon at makakapos magmumog at uminom ng maligamgam na tubig. Luto, In 200 meters, turn left. sa Unyo. Pagising ko sa umaga, unang-una kong ginagawa, magpasalamat po sa buong may kapal, maghilamos, mag-toothbrush, magluto ng almusal. Kaya naman kay Ma'am Emily Evening. Si MJ makaraig naman sa umaga bago ako tumawag. Sino tatawagan mo? Turn left, then make a U-turn. Sa umaga bago ako tumawag at gawin ng mga... Baka naman tumayo. Oo. At gawin ng mga gawaing bahay. Let's give thanks to the Lord that He gave us His only begotten Son and that our Father, Papa Jesus, ask Him that He will be the first before everything. Continue to guide me, to guide my family, protect them in all aspects. And the nation, let there be peace and be thankful of what God gave us through His kindness. Continue to love people even they don't. Give respect to all, not only VIP. Oh. Ano yung gupit mo na yan? Ang gupit mo. Ha? Anong gupit yan? Ha? Sarap yung bumbong. Nalipat na. Ah! Say hi. Hi. Oh no! Hi. Welcome to my vlog. Dali, dali. Guys, nasa kayo. Sana mo talaga. Dito na, kaya sana mo. Ganun mo pa. Yung anak, walang tsinelas. Yung tatay, walang tsinelas. Diyos ko. Hello. Hello po. Gabay tutan. Bakit? Okay ito. Bakit? Uli, uli. Bakit? Ulit.
Guna. Hello. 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 Tawag ka sa'yo ka. Smile. Masya. Ih. Smile. Ah. Dito lang tayo mananap kami. Picture ka, picture. Baby boy. Kaway ka. Sakay na, sakay. Baby boy. Baby boy. Ah. Baby boy. Eh. Ice cream. Ah. What's up?
Lalaki kayo, apat o apat na babae. Oo, dito na. Oo. Aga mga kita. Hindi mo babi lumalag eh. Take out tayo natin ng upo. Kyle, Bibi. Bye-bye. Aga maraga ni Diyan sa ito mati na pusil din. Papa. Hindi natin hindi tayo mabili. Ate, tita. Tatlong tita. Ako nabi mo dyan din do. Tante. Ano tinawagan? Tinatumbo. Patambuko din. Yaya. Ay. Ayan. Tante. Sarap ito. Tama lang sa Aba. Kanan kayo na. Kaya mo. Kayo. Tingnan mo pa. Dumang ka dyan, daddy. Ito yun. Punta muna kami ano. Japon. Ano na yun? Sabay pala may. Sa dito ka sa payo. Ay, siya nag-award. Ito tayo. Bumulang mo lang siya. 20. Pero ngayon tumataba na. Nagtaba na.
Mainit. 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 Dapat ikaw menjak plastik. Babay semua ni tidak penjak bibi kita. Bibi kau. Ito na. Sarap kami. Dahil bulaklak din. Benta natin. Boleh mo na isa. May panggatana. Panggasolina. Malinis na ba yan? Dapat na sis. Dapat pintura na dyan siya sila. Isang din namin arong. Opo. Alam ko na lang. Nato. Naniwang kayo. Inilamin. O na. Inilamin. Kuya Ken. Kuya Edrin. Pak ni sinugalan din. Ken, dalig lang arong. Kinarabi ka na namin niya. Ay, kami jarak ka sa ilang kami sa tayo. Ay, wajah ni mana? Kulami berapa tapana. Wala na. Peng. Kuna kila kang Maray. Ada waktu. Bati siya grupo. Buklan ng dakira. Bati siya grupo buklan ng dakira. Jarak sa ito. Alangan mo na naisturbuhan namin anak-anakan ng dito. Namanya apa? Kamera man patas. Tagaw ka. Excuse me, Miss Beauty. Mama Mary. Tanggapin mo yan. May mga huli family kami. Imot ba gabi ko rin na pamilya? Pero si Pix Ma. Tama mo?
blessing. Kanila. Mother, ano yun, mother? Labas na. Wala ka. Dalas mo si Misa? Dalas mo si
in the land of the living. Gracious is the Lord and trust. Yes, and God is merciful. I will walk in the presence of the Lord in the land of the living. The Lord keeps the little ones. I was brought low, and He saved me. I will walk in the presence. Sa kolehiyo, di ba magandang katapusan? Ang buhay ay maraming katapusan. Punong-puno ng katapusan. At may mga masaya, o simpleng mga masaya. At meron din naman ng mga komplikadong katapusan. Now serving sa Rotas of 37, 8,050. Ice cream. Yan ay pila ka to ice cream. Sabay. Hindi ah, mamantika yan. Nakain. Pinakain ito yung ice cream. Tapos. Nakain ng matawis. Pero bulan ka ba ito pila ka to ice cream? Try ko na ba? Hindi ako namatay. Sarap. Yummy.